Ay, for today's video, list na naman tayo, boy. Ewan, papagas pa ba tayo? Tay! Ah! Ha? Hey guys, oh, helmet station. Nandiyan na rin yung mga carry nilang brand, no? And so guys, ito pala yung GX10 na ni Kyle. Ako? Hindi, wala. Naka-record, no? Ayos lang, ito. Ako, lalasunin natin to. Clap the boom, I'm coming through. They wanna see what I'm about. Ay, for today's video, list na naman tayo, boy. Whoop, yeah. Sumapit pa. Yeah. Cold start. Phew. Under pa, boy. May pamunas dito. My God. Pasa natin onte. Kintab. Gloss work yan. Kaya so, gusto mong pa-ceramic ng motor nyo, ito na kayo kay gloss work. Basta ganito, guys, natulak ko talaga yan. Ayaw ko ng panda rin dito. So what is up, guys, Team Motor Vlog here nga pala. Yes, we are back again for another video, guys. Sheesh! Yes, we are back, guys. So yeah, for today's video, lalabas tayo. We're going out again and again. Syempre, yan, kamusta kayo? Sana okay lang kayo. Team Motor Vlog here nga pala. So yan. Yan, bali for today's video, dala muna natin si Kyle. Paring Kyle na naka ZX10R na. Sana all. Kung nakita nyo sa vlog natin yung 10R dyan, yan, sa kanya yun. Meron tayo dyan sa YouTube. Kaya follow me on YouTube. YouTube pa nga. Ito na si Kyle. Businahan na lang natin para sabay-sabay na. So ayan, guys, kasama na natin si Kyle. Si paring Kyle, oh, naka sports bike na, oh. Kaya dito pogi naman yan. Ha? Yan, ito pala yung shirt namin, yung bagong shirt namin, pero di ko madalas suotin. Gawa ito ng imprint custom eh. Ayan yan, ito, naka 10R. Sayang, wala pang exhaust, guys. Abangan natin yan. Pero yun naman, pag-usapan natin, guys, ngayon is helmet. Diba? Dito sa atin sa Pangasinan, konti lang ang nagdi-distribute. Wow, si Bak! Konti lang nagdi-distribute na mga helmet na katulad ng mga branded na AGB, ayan, AGB, MT, LS2. Yan. Pero ngayon, guys, magkakaroon tayo ngayon ng isang legit na helmet seller dito, guys, sa Dagupan. Magkakaroon, guys, sa bandang ano, tawag dito, sa Arellano. Yan. Nakakaroon tayo ng helmet, ano dyan, helmet station, yan. Bali, ang carry niyang brand baka ano, hindi ko pa sure, kasi yan, AGB, KYT, Bell, HJC, yan, mga kilalang brand na rin dito sa atin. Yan ata yung carry niya, guys. Kaya balaraw sa March ang opening nito. Pag opening nito, pasyalan natin tong helmet store na to. Lalagay ko na yung page dito kaagad para yan, updated na kayo doon sa kung kailan ang opening nila. Helmet station sa Arellano, malapit doon sa malaking Alimango. Sa mga taga-Dagupan, alam nyo yan. Kung wala ka namang budget, guys, meron naman ng mga brand ngayon na nag-o-offer ng quality helmet pa rin sa saktong presyo. Nandiyan ang HJC, may low to mid high yan ang HJC. Yan, meron din yan dyan sa helmet station.
Kaya abangan nyo yan. Then KYT, hindi ka na magkakamali sa KYT, napaka premium looking. Hinulma yun sa AGB guys, na medyo murang edition, di ba? Medyo parehas lang sila ng ano, ng shape ng AGB, yung KYT guys. Kung makapansin nyo, kung mapag-compare nyo. Pero yun nga, nasa inyo yan kung anong trip nyo eh. Para ako, pinili ko to ngayon K6S kasi hindi ko naman trip yung medyo sporty looking na yung pang racetrack ba tinatawag doon. Kasi okay na ako dito sa sakto lang. Yung medyo low-key lang, hindi ganun ka no, hindi ganun ka tutulis, pero yun nga magaan. Itong gamit natin K6S is nasa around 29,992. Pero carbon na to, aramid carbon to guys. Kaya full carbon to na helmet. Kaya napakagaan nito. Kung makakita kayo sa personal na ganito, try nyo buhatin tong ganitong helmet. Ako, napakagaan nito. Then yan, nag-add tayo ng lens natin. Syempre, yung lens natin is nakaka-cost something ng 6.9. Bali, ano lang yun, lens lang. Kasi hindi kasama yung smoke lens nitong AGB. Ewan ko ba kung bakit. Pero at least yun, medyo kampante ako dito. Medyo walang wind noise to, itong K6 na so far na ginagamit natin. Naririnig nyo naman yan eh. Alam mo yan. Ewan ko lang ha, pero sa akin wala talaga naririnig na wind noise dito kahit nasa high speed tayo. So ayan, yun naman yung sa mga helmet. Pero KYT best din yan. Nakagamit tayo ng KYT na TT course. Ang ganda rin sa fitting yan guys. Ang ganda ng ulma yan. Pointy na pointy. Racer na racer ka boy. Then bell bali may bell din dito ata sa helmet station Sa mga mahilig sa classic retro looking dyan, meron dito. Pero kung ako pagpipiliin sa mid-range, low to mid-range na helmet, pwede itong HJC guys. Check nyo to guys. Medyo hindi katalo dito sa HJC. May mga helmet dito naglalaro sa 4K, 5K, 6K, gano'n. Basta na-excite ako guys. Papakita ko sa inyo kung saan yung saan yung helmet station na total nasa Arellano na rin tayo na magbubukas sa March. Yan, basta dito yan, Alimango. Pagkatapos ng Alimango and Iglesia ni Cristo ba to? Ay hindi, Mormons. Ayan guys, ayan may karatula na pala sila. Ayan guys helmet station. Andyan na rin yung mga carry nilang brand Yan, helmet station. Check nyo yan guys, promise. Solid yung mga dyan. Pero syempre mapapadalas tayo dyan. Gagawin nating tambayan din natin yan guys. Guys, tapos coffee tayo. Ewan ko lang kung ngayon lang ako nakamotor nakapag-motor pa lang. Bibigay ako sa motor ko kaya medyo hindi ko pinapahanat gusto. Boss Coffee Dagupan. So ayun guys, touchdown tayo sa Boss Coffee Dagupan. Nagakalak na helmet ko. Diba Oo. See? Kamusta nga mo? Ate, wala, nagpakabit ka? Okay din. Yan lang pinakabit mo? Engine guard? Itong tawag na to yung... ito? Walang clear, kaya yun ang ginawa ko. Bali, matatakpan din naman ng legs mo yan. So guys, ito pala yung ZX-10R ni Kyle. Siya may-ari nun. Hindi, renta lang ito. Hindi naman naka-record. Ka-record ako? Hindi, wala. Naka-record Nagbiblink sa akin. Sakto, nandito na rin si Jejabel.
Jejabel. Jejabel. What's up, man? Oo. Labang mo, no? Ha? Labang. Bawal naked dito, sir? Okay lang, okay lang ako tapos. Pwede, pwede. Ikita mo na. So ayan guys, kasama natin si Jejabel dito. Namiss natin tong Brad natin. Usap mga Brad. Kamusta? Ayos lang ito. Ako, lalasunin natin to. Oh, Hindi tayo lalason dito. talaga. Ayo. Palit na to. Hindi, naka-order naman nata eh. Okay, anong in-order mo? Hindi ko lang alam, pero alam ko SC na CRT. Yung shorty o yung... Shorty na CRT. Sakit sa tail nyo lang, bro. Kamusta? Shoutout sa mga followers mo. Dumadami kayo ha. Okay na ha. Ayos ha. Share mo naman yung mga followers mo dyan. Oh, pinapapalo ko naman eh. So ayan guys, oh, ito yung bagong bike na hindi pa rin natin masa-soundcheck ngayon kasi yun nga, tingnan mo paano natin sa-soundcheck dito kasi stock exhaust pa rin simula nung nakita natin hanggang nakita natin ngayon. Yun, stock pa rin. Pero guys, napakaganda pala talaga nitong motor na to, no? Patagal na appreciate ko na yung blue tapos green, hindi pala Jologs. Yan, kashowa park po. Naka Brembo brakes. So ayan guys, tambay muna kami dito. So ayan guys, dito kami ngayon sa Boss Coffee ulit. Dito kami tumambay ngayon kasi wala kami magawa ngayong araw. Kaya tumambay kami ngayon, kasama natin Auto Pros dito. Ayan, naka-jersey tayo ngayon, no? So ayan, kasama natin mga bike ngayon guys. Ay ito, follow nyo pala si Jejabel. MT online niya to, taga Manila to. Ito, nagpapasyal pero taga Pagnutin to. Sa Manila nga lang yung mga vlog nito guys. So MT09 Jejabel, follow nyo yan guys. Then syempre motor natin yan. Shoutout pala sa Glowswork syempre sa magpapakintab ng motor natin. Naka-ceramic coating yan. Yung ZX6R natin. Then syempre ito motor ni Kyle. Motor ni Kyle ZX10R na wala pang exhaust. So yan guys. So, ito motor ni Renzo to guys. Na CB1000. So yan guys, tambay lang muna kami dito ngayon. Medyo ngayon lang yung walang ulan ng gabi kaya ayan, tambay lang kami dito ngayon. Sama natin sila. So guys, kape-kape tayo dito. Ay, food trip. So ayan guys, tapos na kami tumambay dito sa Boss Coffee. Huya na tayo boy. So ayan guys, huya na tayo. Ingay niya na. So yan guys, kung bago lang sa channel ko, subscribe mo na ako, Timoro Vlog. Nga palang mahilig ka sa rides, big bikes, tam bikes. Yan, nasa tamang channel ka. So guys, pauwi naman na, dito ko natatapusin yung vlog ko. Timoro Vlog, I'm out guys. See you next vlog, bye bye. Uwi na guys. Tapos pinagsambay for today's video.